Ready? Ito na. Hello mga subscribers, muli si Mudong magkabito. Ito po yung ating third session therapy kay Tino Laksa. So we are going to use a hot stones para mataas po yung muscle. So as you can yan. At siyempre sa mga Gutierrez and the La Rosa family dito po sa Purok 6 Gemasan, Pampanga. Shout out po. Yeah. God bless guys. Kaya mo. Isigaw ako pag hindi tayo. Hindi po iba. Isla? Isla? Ano yung yun? Mo? Isla? Ay, No? yun. Hindi po. Yan o. Ba? Yan, yung sinasabi ko, di ba? Oh. Sabi ko, Yung isa okay, di ba? ay, ay, yun. Pagbantong ulo. Oo. Oo. Yan, yung mga partida. Pinataog mo yung bato ko. Parang init. Kaya? Kaya?
ngayon, bakit ka mabagal maglakad? Na? Bakit mabagal ka maglakad? So, diba? Kaya? Hindi na kaya. Ano, kaya hindi? Kaya na pero taas din yung murang bibigan. Yan. Kapal, no? Laki. Hmm? Ano lang yun? Wala. Mas lang. Yung kaya ko ka na kasal. Ano yun? Nalabog ba? Pero yung kami yung ano sabi nila yun, di ba? Oo. Nalibig ito. Laki. Ha? Laki. Hindi mo igiba yun. Hindi na mag-iba? Hindi. Nice natin. Di ba masid yun? Oo. Ang 11 days. Ganyan. Masarap siya, pero ito. Yung kasing party lang kita ko ng paano. Hindi naman buti nga ang nararamdaman ko sakit eh. Sabi ba? Walang sakit. Laki? Wala akong tingin na ko. Sabi. Wala. No, yan ang dumano. Hindi, ibig sabihin, nung una kasi, nung ano ko, nagpaano ko dito therapy dito sa mga bulan. Eh, meron marunong. Yung amin niya ako, hindi ko nararamdaman yung sakit. Ngayon, sakit. Kaya automatic. Hindi na buwan yun siya. Pero kung wala talaga, mahit siya. Ayos lang. Mga
synthetic lang pinagpunan natin. Oo, yun yung dito nakakadit. Ano yung Stroke. katulad yung Hindi, hindi. Bedridden pa. Ano na siya, 2 months na. Nakakalakad na kami. 2 months din. yung buhay lahat, yung pinag tapos katulad Stroke ang sabi. parang ano niya, yung limit na yun. Hindi ba yung nasilat ka, hindi mo binibig. Gawin mo sa mga magagawin mo. Ha? Medyo bibigat natin training mo siya. Ako na. Bibigat na. Diba? Ha? Hindi ka ba? Talagang, sabi na wala mo siya. Wala, hindi pwede yung gusto ko. Kurang gambol na, pagka ano gano'n, Hindi mo kung siya. parang, very hard. Yung kurang. So, hard, very hard. Iga. Bawa ko siya. Iga. Jangan tahu ko na. Jangan tahu ko na. Pegang. Kalau mau yang tidak sehat ini itu lah. Ulang. Dia coba. Ulan. Dia coba. Garis cat. Dia ton gereja. Sige, belum. Hindi. Nakasuda. Ha? Nakasuda. Mas pala. Ya. Ginagawa niya. Ha? Siya ang ginagawa. Saan yung sabihin? Bira ginagawa nito. Kasi Mga just, ano, sa Amerika, yung pinapanood ko sa YouTube. kasi kung ano yun, ball gas mo dyan. Nagkakabasa sa TikTok pa Si ball gas mo. sa size na Stop kasi. Bilis mo na. Hindi ata yung miss. na pati okay lang yan. Ay sa ano? Ano mo yan? Na? Ano mo yan? Ano mo yan? May space mo ya? Yun mo. Regalo kasi ng anak ko yung birthday Medyo ko. pa mo. Medyo pa mo. Birthday ko.
Kasi may mga muscle ka dito. Oo. Sabi ko sa'yo. Mabigat ang pabigat ng karapin mo. Doon natin isipin ka. At least, Mabigat na. Kaya kailangan ito na mag-exercise para itong nabilang sa'yo. pagka ano ko, ako na mag-exercise. Oo. Para pagdating mo, tirahin na. Oo, ganito Hindi na. na natin pauli. Hindi na, kasi sayang. Bukas lalakad ako. Hindi mo yung gawin mo bukas. Lalakad ako sa paligid. Yes. Makakita. Ayun. Hindi, bago pa naman kasi pag-isip niya pa, nag-exercise na. So ito na kailangan mo eh. Dito yung therapy. So gagawin mo, di ba? O yung mga exercise, kaya ko. Kaya mo gawin. Dahil Si ate kasi hindi niya kaya gawin. May daya yung kay ate. may sa bahay meron akong bicycle. Sabay yung gawin. Si ate kasi hindi niya kaya gawin. Hindi proper yung ginagawa mo. Si ate gawin niya. Yan, yung magic eh. Yung bicycle, ayos siya sa pa, di ba? Bicycle. Ayos to, ayos ba? Hindi nga kailangan ko. Hindi, basta sa saan ang punta ko ngayon? Kung pa rin mga naka-studio. Araw-araw yung dalawa. Sa iba, sa Bala. Oo, araw-araw yun. Nanawa ko na. Eh, dito po sa ano? Yan, nakakalakad na 3 points na. Dito sa... Upang ko, 3 points na. Nakakalakad. Ilang buwan na yun? Bago pa lang? Bago pa lang siya. Ang usapan na ito, parang ano lang, back pain lang yun, di ba? Pero stroke siya. Mild lang, hindi siya. Back pain lang yun, pagkakadulas niya. Pag nalayan sa babae, kung hindi mo parang, hindi ko masaya sa akin. Ganun mo nalayan mo. Matukukuya din ba? Mga diretso, di ba? Simple. Yun, merong... Hindi naman sa akin. So, yan. Hindi sa akin. Sinabi nila sa akin ng therapy na huwag kang titigil ng mga pag na maparang ng mga huwag kang titigil niya pag pumuntok yan. Pwede din. Parang walang na rin. Sabat yun. Pero hindi ko pinahihiraman yung mga kaya bakit yan? Kasi kung over, lalakad ka rin. Hindi na, ang daan. Naglalakad. Ganun nga lakad. Mahirap. Hindi na 6 months doon. Naglalakad ka. Sa loob mo. Nahihina ako dito. Mahihina ako. Nahihina? Nahihina ako. Bumi ka muna. Nahihina ako. Bumi ka muna. Nahihina ako sa... Pampers! Oo, saka muna. Kala mo kasi iihi ka. Nauwas maaga. Isa lang siya. Isa lang siya. Masaya naman si Lupa. Hindi mo na siya. Dami lahat siya. Dami lahat siya. Sige, ano lang. Ano lang, diba? Kasi araw-araw. Kuryente ko.
Kamusta ka? Dito. Yan. Kanan. Napigi ako ah. Pero ano, meron siya. Konti. Dito. Okay lang. Guys, kanan. Para guys, kanan, kanan. Pagka nandun ka, napa ako dito. Sa dito na. Siya, kaliwa. Oo, kaliwa ka. Ay, haliwa siya. Ano? Yung unang pa-therapy, massage ko. Ito, ang kudas daw. Tapos dito. Ayan pa rin din. Ay, dito para para malamig na. Ngayon pa ngayon. Ay, Oh, ini berani. buti hindi yung pumuputol yung gano'n pala. Basta ang bigyan natin ng Yan. Hindi ko na. ilang customer kayo sa kanya. Hindi mo. Pero pag ka naman. Ha? Nalain mo rin. Oo. Wala eh, 600 eh, magkano? Hindi mo sila pala. Okay. Ano sila? Nalain mo.